Pinagpalang buhay! Bago pa tayo magsimula, tayo po'y bumati muna sa ating mga kaibigang mga vlogger. Lahat po ng mga nag-comment sa video namin. God bless po sa inyong lahat. More blessings sa ating lahat. Yun lang po. Ito muna. Kasi nga, hindi naman ako marunong mag-ano-ano, gawa-gawa ng mga ano, kaya dito na lang. Please, watch! Like! Ayan na, alam ko na. Like! And subscribe! At DJ! And click the button bell. Para maging... Para lagi kayong update sa aming mga video. Amen! Thank you, Lord! Ako napatulala na naman. hindi talaga sanay si Inday. Kaya magsimula na tayo. Ate, ikaw ang manalangin, di ba? Manalangin mo na. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, marami pong salamat sa lahat ng binibigyan niyo sa aming mga biyaya, mga masasayang araw ng kasamang pamilya. Nawa po ay lahat ng iyon ay hindi mawala sa aming pang-araw-araw na buhay. Yes, Lord. Lalong-lalo na po ang mga pagkain at ang masayang pamilya. Nawa po ay hindi po magbago lahat ng iyon at maging masayang pamilya at masayang-masaya po kami lahat. Marami pong salamat sa inyo na hindi nyo po kami pinapabayaan, kami pong buong pamilya at sa iba pong pamilya na pabayaan po sa mga masasama. Marami pong salamat at hindi nyo po kami hinihayaan. At kami po ay patuloy na magdarasal para po sa ikabubuti ng lahat, lalong-lalo na po ang mga taong nagkakasakit, kahit po na hindi COVID, kahit ano pong sakit na nararamdaman nila at nararamdaman ng pamilya nila na nasasaktan sila dahil yung meron silang pamilya na may sakit. Nawa po ay gumaling po sila gamit sa ng inyong mga banal na kamay. Hipuin niyo po sila at gumaling po sila ng masaya at mabuo na po ang kanilang pamilya. Nawa rin po ay wala na pong mamatay sa COVID-19 at ganun na rin po sa mga nagkakasakit na po, mga matatanda, nawa po ay humaba pa po ang buhay nila at hindi po sila mabawian ng buhay. Marami pong salamat sa lahat ng ibinibigay niyo po sa amin. Kahit po kami ay minsan ay nagkakasala nga po kami. Marami pong salamat. Amen. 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 Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Saan mo natin? Ang unang pagbasa mula sa aklat ni Jonas. Ginising eh. Hindi nagustuhan ni Jonas ang pag-uurong ng Diyos sa Balak na pagunaw sa Ninive at siya'y na galit. Kaya dumalangin siya, Yahweh, hindi ba bago pa ako magpunta rito ay sinabi kong ganito nga ang gagawin ninyo. Ito ang dahilan kaya ako tumakas patungong Tarsis. Alam kong kayo ay Diyos na habagin at mapagpala.
alam ko rin matiyaga kayo. Pa nung puno ng pag-ibig, punong-puno ng pag-ibig at madaling pamawi ang galit. Mabuti pang mamatay na ako, Yahweh. Ibig ko pa ang mamatay kaysa mabuhay. Sumagot si Yahweh, anong ikagagalit mo, Jonas? Walang kibong lumakad si Jonas papunta sa silangan ng lungsod at naupo. Gumawa siya ng isang silungan at doon hinintay kung ano ang mangyayari sa lungsod. Pinatubo ni Yahweh sa tabi ni Jonas ang isang malagong halaman na nagbigay ng lilim sa kanya. Labis naman itong ikinagalak ni Jonas. Ngunit kinabukasan, ang halaman ay ipinasira ng Diyos sa isang uod at namatay. Sumikat ng matindi ang araw at umihip ang nakapapasong hangin. Halos mahilo si Jonas sa matinding init. Sinabi niya, mabuti pang mamatay na ako. Sinabi sa kanya ng Diyos, dapat ka bang magalit dahil sa nangyayari sa halaman? Sumagot siya, oo, nagagalit ako, ibig ko nang mamatay. Sinabi ni Yahweh, tumubo ang halamang iyon, lumago sa loob ng magdamag at namatay kinabukasan. Wala kang hirap diyan, ngunit nalungkot ka nang iyay mamatay. Ako pa kaya ang hindi malungkot sa kalagayan ng Ninive? Ito'y isang malaking lungsod na tinitirhan ng mahigit na masi. Hindi ko makita, may liit eh. Inglesin mo na lang. Isang downtown. Isang daan at dalawampung milyon sa tao na pawang walang malay bukod pa sa makapal na hayop. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagbasa mula sa aklat ng mga awit, ikaw ang aking Diyos. Ako'y pahabagan sa buong maghapoy siyang tinatawagan. Panginoon, lingkod mo'y dulutan ng galak. Pagkat sa iyo'y kaluluwa'y tumatawag, mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, Yahweh, ang aking dalangin. Tulungan mo na po ako'y iyong linggin. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang lalapit sa iyong mag
idiot magbibigay galang sila'y magpupuri sa iyong pangalan pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila na anumang gawin ay kahanga-hanga. Amen. Amen. Ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Lucas, Kabanata 10, Talata... Lucas, Kabanata 11, Talata 1 hanggang 4. Noong panahon, isang araw na nanalangin si Jesus sa isang lugar at pagkatapos niya'y sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin kung paanong tinuturuan ni Juan ang kanyang mga alagad." At sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung mananalangin kayo, sabihin ninyo, Ama, sambahin ang ngalan mo, dumating ang kaharian mo, bigyan mo kami araw-araw ng pagkain kailangan namin. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Tingnan mo, pinapatawad din namin ang lahat ng may utang sa amin. At huwag mo kaming dalhin sa tukso." Ito ang mabuting balita ng Panginoong Hesus Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Punta po tayo sa paliwanag. Marunong nang manalangin ang mga apostol at nagdarasal sila ng sama-sama gaya ng ginagawa ng lahat ng Hudyo sa mga sinagoga at sa mga takdang oras sa maghapon. Subalit, sa pamumuhay nilang kasama ni Jesus, nadiskubre nila ang isang bagong paraan ng pamumuhay at pagsama-sama at naramdaman nila ang pangangailangang makipag-usap sa Ama sa ibang paraan. Hinintay ni Jesus na sila mismo ang humiling sa kanyang turuan niya silang manalangin. Tingnan sa Mateo 6:9. Kaya ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Amen, amen. Amen. Nahuli. Isip-isip pa. Ang gusto talaga ng ating Panginoon, yung wala na, pag tayo manalangin, ay wala na po tayong iba pang sasabihin. Wala tayong maraming sasabihin na kung ano-ano pa. Basta yung sabihin natin ay, Ama namin na sumasalangit ka, o sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, yung sundin ang loob niya, yung loob mo, yung loob niya, yung kalooban niya, kung anong ibig niya sa nagawin natin sa ating buhay, kailangan sundin natin ang ating Panginoon. Dahil nga, hindi na kailangan kung ano-ano pa ang ating hinihiling dahil alam naman ng Diyos kung ano ang ating mga kailangan sa buhay. Basta gumawa lang po tayo ng tama, kung ano yung gusto niya, yun ang ating sundin. Huwag po tayong lumihis. Tutuusin, wala namang pinapagawa ang Panginoon sa atin. Diba? Sabi nga, huwag magtaksil. Eh di wag nating gawin, di ba?
Kung tutusin mo lang, pinapagawa ang Diyos talaga. Utos lang. Oo. Huwag ka magnakaw. Diba? Huwag ka magsisinungaling. Yan ang kanyang mga utos. Huwag kang sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Tayo naman po ay nakadirekta sa ating Panginoon. Dahil ang Diyos po ay ayaw po niya talaga ng ayaw niya na yung maligaw tayo. At kaya kailangan ay hindi ko lang kabisado eh. Hindi ko kabisado yung oo, yung mga utos niya. Yung sampung utos. Yung sampung utos. Ay, dyan. Ano ba? Oh, aleluya, dyan. Ay, talagang pagpalain kami ni Lord. Yung sampung utos, hindi ko kabisado. Dati, nung grade elementary ako, kabisado ko yan dahil ang nanay namin ang teacher sa ano eh, catechism sa school. Eh, kailangan, siyempre nanay mo yung ano nagtuturo. Kailangan pag tinuro ka, kailangan masagot mo yun. Kaya dati alam ko yun kung ano. Ngayon, wala na. Eh, kayo, dapat pag-aralan nyo yun, DJ. Dahil... Kalimutan ko lang. Di sa school tinuturo yung ganun, sampung utos. Kasi sa school ko. Kasi wala, meron kasing school din na hindi, wala yung catechism. Walang ano, yung ano ba tawag nun? May tawag yun eh, ano ba yun eh, yung... Ano bang, ano yung... Yung mga may nagtuturo yan na mga galing, mga naglilingkod sa simbahan. Yung religion nga, yung religion. Ang iba kasing school, walang Mama. Subject na ganun. Wala dun sa akin na naman yung dyan. Kasi ano, di ba private? Ano yung, private, wala. Ano yung, ibang ano? Christian. Born again. Oo. Kaya yun lang. Yan po. Nawa po eh, mayroon po kayo. Napulot sa aming binasa. Napakaigsi lang po ngayon yung gospel ngayon. Napakaigsi lang. 1 to 4 lang. Tapos yung paliwanag, napakaigsi lang din. Kaya, nawa po ay napulutan nyo po yun ng aral. At, ito lang po masasabi ko. God bless us all. God bless. God bless.